Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So in this video, we're going to implement the searching techniques of data structure. So karon maghimo ta og program nga nag-involve og linear search and binary search. So first and foremost, let us define what is the difference between linear and binary search. So, linear search is the simplest approach employed to search for an element in a data set. In this type of search, you go through the entire list or item and try to fetch a match for a single item. If you find a match, then the address of the matching target item is returned. Then if the item is not found, then it returns a null value. On the other hand, binary search is a searching algorithm used in a sorted array by repeatedly divided the search interval in half. It looks for a particular item by comparing the middlemost item in the collection. If a match occurs, then the index of the item is returned. If the middle item is greater than the item, then the item is searched in the subarray to the left of the middle item. Otherwise, the item is searched for in the subarray to the right of the middle item. This process continues in a subarray as well until the size of the subarray reduces to 0. So the main difference between the two is that linear search is referred to a sequential search and the input data doesn't need to be sorted, whereas in binary search is referred to as a half interval search, and the input data has to be sorted according to the order. So now let's proceed to our Java program implementing the searching algorithm. So, first step na to is mag-input taog import java.util.scanner. And then sunod is mag-declare taog public class, which is main, followed by our main method na public static void main nga mao ato ang entry sa ato ang program. And then next kay nag-declare taog scanner equals new scanner system.in. So mao ni ato ang gamiton para makaget taog input from the user. So next, mag-print out taog enter size of array. Then next, nag-declare taog variable na n as an integer data type equals scanner.nextInt. So mao nang naa siya scanner.nextInt kay para maka-input ang user og data. So sa makita na to sa ato ang output na ay enter size of array. So mao to ang gi-print out kanina. Then mag-input taog value. For example, ato ang size atong array kay 3. So ang 3 na value na to is ma-store na siya dito sa variable na n. So mo nang enter size of array then 3. Mo nang nasa to ang output. So next, ga-declare taog array as an integer data type. Then ang iyang maximum size sa array kay mao ang value sa ato ang variable na n. Then next kay ga-print out taog enter, then gi-print niya ang n which is 3. Then gi-print out ra niya ang mga elements, so mao nang naa sa atong output na enter 3 elements. The next, musod siya og for loop. So igsud sa ato ang for loop
nag-declare siya og variable na I as an integer data type and then gi-initialize to 0. Then naa siya condition in which I is less than n. So ang atoang I kay 0 man, so 0 less than n. Then ang atoang n kay 3. So 0 less than 3 which is true man. So musod siya sa for loop. So ang atoang array na I karon kay 0. So array index 0 is equals to scanner that next int. So mag-input ta diri og value para sa atoang index 0. So for example, atong i-enter kay 2. So ang 2 ma-print out na siya dito tapad sa atoang enter 3 elements. So mag-input ta dito og 2. So maka-input na ta since nagamit man ta og scanner that next int. Then next, ang ato ang I kay 0 man. So, increment na nato, mahimo na siyang 1. So, ang ato ang I karon kay 1 na. So, balik tas condition. So, 1 less than 3. So, true man siya. Since true man siya, musod gihapon siya sa for loop. So, ang ato ang index 1, mag-input na pud ta para niya. So, ato ang i-input kay 3. So, mao na siyang 2, 3. So, ang ato ang index 1, increment na to. Diba, 1 man to. So, i-increment na nato, mahimo na siyang 2. So, balik ta sa condition. So, 2 less than 3, which is true man. So, kay true man siya, musod gihapon siya sa for loop. So, ato ang index 2, kay mag-input na pud ta para niya. So, ang atong i-input kay 4. So, mao na siyang 2, mao na siyang nasa atong output na 2, 3, 4. And then, ang ato ang index 2, i-increment na pud na nato siya. So, mahimo siyang 3. So, balik ta sa condition. So, 3 less than 3, since false man, so, mo-exit na siya sa for loop. Then, mo print out siya sa enter value to be search. Then, nag-declare na pud ta og x na variable as an integer data type. So, since naman siya scanner next int, so, mag-input na pud ta diri. So, ma-print out na to ang value to be search. Then, mag-input ta diri sa kilid og value. So, for example, lang ato ang i-search na value kay 3. So, ang 3, ma-store dito sa variable na x. So, ang ato ang x karon kay mahimo ng 3 na value. So, ma-print out ning choose your desired searching technique. Please take note that binary search is only applicable to sorted arrays. So, mao nang nasa to ang output na to. Then, ang next na i-print out na po na to kay is the array sorted, y or n. So, diri nag-declare na po tag sorted na variable with the data type na char or character. So, kaning character that lowercase scanner next char at 0. So, kani siya, mao ni ang para maka-input tawag character. So, mao ni siyang is the array sorted, y or n. So, for example, since 2, 3, 4 man ang ato ang elements, so sorted man na siya. So, y ato ang type. So, mao nang nasa atong output kay y. Dira sa is the array sorted, y or n. Then, y ato ang type. So, next kay mag-print out na po tag menu. Then, the next line, kaning print na po tag A linear search. Then, next line na po kay B binary search. Then, next line na po kay print siya og enter choice. Then, next, nag-declare na po tag another variable which is choice with the data type na car. Then, mag-input na po ta diri og enter choice. So, ang choice nato diri is A or B. So, ang ato ang gipili diri kay ang linear search. So, ang i-type nato diri kay A. So, ang character na A, ari siya mo store sa variable choice. Then, musod siya sa while loop. So, sa sud sa atong while loop, sorted is equals to N and choice is equals to B. So, for example, katong gisod nimo sa sorted na variable. If imo gisod dito na variable kay N, ug sa variable na choice is imo gisod dito na character kay B, so mo perform siya aning while loop sa while loop. So atong gisod sa sorted kay kuan man, since y man, so ato ang choice kay A, so dili siya mo perform aning while loop, mo exit siya sa while loop. So, moderate siya sa aning system that out that print element in the array R. So, i-print out niya ang mga elements in the array R. So, maoning naa sa ato ang output na to. Then, musud siya sa for loop. So, nanasad tay another na loop. So, ga-declare siya og variable na I as an integer data type. Then, gi-initialize to 0. So,
mukuan nana siya say condition which is I less than n. So ang ato ang I kay 0 man, so 0 less than n, then ang ato ang n kay 3, so 0 less than 3 which is true man, so mo-perform siya aning nasa sud sa for loop. Then i-print sa niya ang mga naa sa ato ang index 0. Then so unsan man ang naa sa index 0 na to, so ang naa sa atong index 0 kay 2. Then followed kaning sud sa atong quotation which is usa ka space, so i-print nato si 2. Then usa ka space niya print out, then i-increment niya ang 0. So i-increment nato ang 0, so mahimo siyang 1. So balik tas condition. So 1 less than 3 which is true man, so musod siya sa for loop. So unsa man ang naa sa ato ang index na 1. So di ba kuan man to 3. So gi-print niya si 3, then another space na pod. Then i-increment na pod na to. So mahimo na siyang 2. So atong 2 is atong I kay 2 na. So 2 less than 3. So true man Japon. So unsa man ang naa sa ato ang index 2. Diba? Kuan man 4 o 4. So i-print nato si 4, then another space na pod. So 2 man na nga to ang I. So increment na nato, mahimo na siyang 3. So balik tas condition. So 3 less than 3 which is false. So kay false naman siya, mo exit na ni siya sa for loop. So mao tong na print na to ang elements the array are kuan 2 3 4. So naa siya space taga kuan niya since naaman tay gi print out diri na space. Then mogawas ta sa for loop diri na ta sa ga-declare siya og index na variable, gi-declare ang integer data type, then gi-initialize to 0, then naa siya switch case. So musod siya sa switch case, so iyan dadon ang choice na variable. So for example, imohang gi-type dito sa choice nimo kay A. So mo perform siya aning linear search in which naa siya parameter list na array og x. Then if dili, ari siya mo perform, ay ari siya mo kuan sa case B. So if B imuhang gi-type adto, ari siya mo perform sa binary search na naay parameter list na array ug x. So since ato ang choice ato kay A man, which is linear search, so kaning method na linear search nga naay parameter list na array ug x, so mao niya ato ang i-call. So i-call nato siya ari sa ubos. Pangitaon nato ang linear search, so mao ning static and linear. So musud siya ani nga method. So ga-declare siya og variable na n as an integer data type, then mao ni siya ang length sa ato ang array. Then musud siya sa for loop na nag-declare og I as an integer data type. Then ato ang gi-initialize to 0. Then next, nag-condition ta which is I. So I less than n. So ang ato ang I kay 0. Then ang ato ang n kay 3. So 0 less than 3. Since true man siya, so mo-perform siya aning if statement. So ang 0 is equals to x. So unsa man tong x nato? So di ba 3 man. So 3 man. So since siya masad ato ang pangita. So array 0. So unsa man ato ang array? So index 0 which is 2. So 2 equals 3 which is false. False man siya. So kanang mo increment siya. Mo increment ang value sa I. So mahimo ni siyang 1. So balik ta sa condition. So 1 less than 3. So true man siya. So mo perform gihapon siya sa if statement. So array index 1 equals to 3. So unsa man nga to ang index 1? So 3 man. So 3 equals 3. Since true man siya, ang value sa ato ang I kay 1. So mubalik ta diri sa ubos. Sa case break, gi-return naman nato sa case na A ang variable sa x. So mo proceed na ta diri sa gawa sa switch case which is naatay if else. So if index is equals to -1, so mo print out siya the value that you search for is not found, or else system.out.print the value that you search is in index or location plus index 1 of
the array. So since ang value nato is I, atong index which is in which ang ato ang gi-return is 1 man, so dili siya mo perform aning if statement. So mo proceed siya sa else. So i-print niya ang the value that you search is in index or location, then i-print niya ang index plus 1. So unsa man tong index na to nga gi-return ganina, di ba? 1 man to. So 1 plus 1 is equals to 2. So i-print na siya dito sa the value that you search for is an index or location nga, then ang katong gi-add na to nga value which is 2. So of the array. So mo na siyang nasa ato ang output na the value that you search is in index or location 2 of the array. So next line is i-print out niya ang thank you for using this app. So dira ra ko to bang ato ang